Hi guys! Good evening. Our vlog for today is about i-share ko sa inyo kung paano nga ba paano ako kumuha ng CFO sticker or paano ba ang process ng CFO sticker at para saan nga ba yung CFO sticker. So ayun guys, ngayon i-share ko sa inyo kung paano ako kumuha ng CFO sticker. So, ayan. Good evening. So, our vlog for today is about CFO sticker. Kung paano ko pre-process ang aking CFO sticker or para saan nga ba yung CFO sticker. Or magkano nga ba yung CFO sticker. So, ayan guys. Meron ako ditong copy. Yung CFO sticker guys is Commission Filipino Overseas. So yung CFO guys is meron siyang iba't ibang category. Makikita nyo yan pag sinearch nyo siya sa Google. Meron siyang iba-ibang category. So yung category ko guys is spouse or sa boyfriend. Yun yung akin. So bali yung una kong ginawa is nag-search muna ako. And then makikita mo doon may choices kung alin doon yung category mo. So, yung category ko is spouse or visit. So, ayan guys, unang-una is nag-appointment muna ako. After, makikita mo doon, make an appointment. Tapos, merong ibibigay na fill-up form. Pipilapan mo yun. Bali yung personal information mo. Tapos, yung personal information ng boyfriend mo or asawa mo kung kasal na kayo or marriage na kayo. Kung hindi pa naman, no problem. So, magsasign up ka doon, personal information, and then personal information ng boyfriend mo or asawa mo. So, nakalagay din doon guys sa baba kung ano yung mga dadalhin mo pagpunta mo sa main office ng CFO. Meron din sila guys sa Cebu. And then, yung main office nila is malapit dito sa Leon, Giginto. So, pwede mo rin siyang lakarin or depende rin sa inyo kung gusto nyo mag-tricycle. Or, pwede rin yung lakarin. Siguro mga 15 minutes. Or 20 minutes na lakad. So, yung akin nilakad ko kasi papauwi. Tapos yung pabalik, papunta ko doon, hindi ko siya nilakad ng tricycle ako. So, ayan guys, may dalawa siyang batch. Bali, 9 to 12. Tapos, meron 3 hours siya guys. 1 to 4 ata yung isa. So, bali yung pinili ko is morning. Tapos, kailangan maaga kayo guys, hindi late. Tapos, pagdating mo doon, halimbawa kung nag-appointment kayo, tapos nag-error, pwede rin kayong tumawag para i-confirm yung inyong appointment. Tapos magsisend sila ng letter na ipiprint mo para dalhin mo sa CFO office. Yun yung hanapin nila sa pagpasok mo dun sa guard. Tapos magdala rin kayo ng extra ID para sa baba kasi mag-iwan ka ng ID. Tapos hahanapin yung appointment letter mo. Tapos paakitin ka na sa 3rd floor. Kasi nasa 3rd floor siya guys yung office nila. So, pagdating mo guys sa CFO office, mag-fill up ka ulit. Bibigyan ka na ng dalawang pipilapan about sa personal information ng sa'yo at sa asawa mo or sa boyfriend mo. So, ayun. Tapos, kailangan guys, kompleto yung requirements mo. Xerox copy man or original para sure na, para wala nang balikan, para hindi masayang yung oras mo. Bring all documents, Xerox copy or original. Nakalagay siya doon bago ka mag-appointment online. Nakalagay na siya doon guys yung mga kailangan na dadalhin mo. So, ang natatandaan ko is birth certificate ng asawa mo at sa'yo. Tapos, Xerox copy, original din nala ko lahat. ID ng asawa mo, halimbawa passport or ID niya kung saan man siyang bansa, ID niya. Tapos, picture nyo together or pwede rin with parents. Kung meron kayong with parents, kasama ka. Picture nyo patunay na meron kayong relationship. Pwede rin marriage certificate kung kasal na kayo. Kasi kami hindi pa. Kaya, Senomar, dinala ko ata yung Senomar ko. ID. So, ayun. Certificate, birth certificate. Mga proof na talagang may relationship kayo. So, dapat magdala tayo ng extra ID para sa baba. Dahil hindi natin yung passport natin. Pinaka-importante yun. So, ayun na nga, mag-fill up kayo. Personal information. Kaya kailangan kilala mo yung... Kasi naalala ko, nag-fill up ako doon ng name ng mother niya.
So, kailangan dapat kilala mo yung middle name ng mother niya, kasi hanapin din yun. Tapos, yung address niya, telephone number niya, ng asawa mo or BF mo, kailangan kabisado mo yung address niya kung saan ka pupunta. So, ayun lang. Tapos, yung seminar guys is 3 hours. Bali, 3 hours siya. So, nag-start kami 9, natapos kami ng 12. So, mga topic lang naman guys is about sa kung paano, halimbawa, paano nyo masisave yung relationship nyo, mga tips kung, halimbawa, sinaktan ka, kung ano mga gagawin mo. Syempre, hindi naman yun maiwasan. So, tapos, bibigyan kayo nito ng ganito. So, ayan, mga tips lang guys, kung paano, ayan. Ito ang ibibigay. Binigyan kami nito. So, ayan. So, di ba dahil mahirap maging ibang bansa at ikaw lang mag-isa. So, mga tips or mga ano lang naman. So, ayan. Tapos, after nyan guys, after nyong mag-seminar, meron kayong 101 interview. So, meron mag-i-interview sa inyo kung sino yung nag-seminar sa inyo, yun din ang mag-i-interview, one-on-one. So, bali lahat yung seminar is lahat kayo, kung ilan man kayo, iba-ibang country. Tapos, one-on-one kayo. Tapos, tatanungin ka kung saan kayo nagkakilala. Hanapin yung picture. Gaano na kayo katagal. Kailan kayo kinasal. Mga question na talagang patunay na may relationship kayo. Tapos, guys, after nyan, halimbawa, kung wala ka pang visa, pwede ka rin mag-CFO sticker kahit wala ka pang visa. So, pag kung wala ka pang visa, pwede kang bumalik doon pag meron ka ng visa, pero hindi ka na mag-appointment. Sasabihin naman sa'yo, balik ka dito, ganitong oras, kahit hindi ka na mag-appointment, parang, ano ka na lang, walk-in. Tapos yun lang. Tapos ibibigay na sa'yo yung CFO sticker, tapos certificate. Pero kung tourist visa ka lang guys, kailangan mo lang is certificate. So pag nagbala ka ng halimbawa, titira ka na sa ibang bansa, hindi ka na mag-appointment uli. Bali, pupunta ka na lang doon para sa sticker. Kasi kung tourist visa ka lang naman. Bali, certificate lang ibibigay sa'yo kung tourist visa ka lang. Pero kung ma-migrate ka na is, kailangan mo ng CFO sticker. So, ilalagay nila yan sa likod ng iyong passport. Tapos yung certificate na with picture mo, ibibigay nila yan sa'yo. So, bali, ang bayad guys sa CFO sticker is 400 pesos. Yun. Pero guys, kung meron na kayong visa, halimbawa, nag-seminar na kayo, yung seminar na pagpunta niyo yun, meron na kayong visa, madali mo lang siyang makukuha. Magantay ka lang siguro ng mga 30 minutes, makukuha mo siya agad, yung certificate, at saka CFO sticker na nakadikit na siya sa likod ng inyong passport, hindi yun sa pinakalas sa page. So, makukuha mo siya agad. Magantay ka lang ng mga 30 minutes kung meron ka ng visa. Pero kung wala ka pang visa, pababalikin ka na lang nila. Kung anong ilalagay naman nila kung anong oras ka babalik, hindi ka na mag-appointment. Pero kung tourist visa ka lang, ibibigay lang nila sa iyo certificate kasi tourist visa ka. Hindi ka pa naman mag-migrate. Kung mag-migrate ka na, or yun, kailangan mo ng sticker. Tapos, kung halimbawa mag-migrate ka na, hindi ka na ulit magsa-seminar, bali kukuha ka na lang ng CFO sticker. So, ayun lang guys. Bali yung payment is sa first floor, and then yung kung saan kayo magsa-seminar is sa third floor. So, ayan lang guys. Bali, ilalagay ko yung link dyan sa baba ng ang tawag doon. Ilalagay ko dyan yung link sa baba ng CFO main office sa Manila. Meron din sila guys sa Cebu. So, ayun guys, yung mga kahit halimbawa tourist visa ka lang, meron kasi ako nakasabayan doon na na-upload sila dahil wala silang CFO sticker, kahit tourist visa lang sila, hindi sila nag-CFO CFO, hindi, na-upload sila. So, kung pupunta ka sa boyfriend mo, na visit visa ka lang, mag-CFO ka naman. Mas maganda na mag-seminar ka na lang. So, wala namang mawawala. Dahil minsan, chine-check, minsan hindi. Kasi meron ako nakasabayan na upload sila dahil wala silang hindi sila nag-seminar. So, wala silang certificate. Bali, ano lang sila, visit visa sa kanilang boyfriend. So, mas maigi guys na mag-seminar na lang. Kasi, ganun din. Halimbawa, kung halimbawa, mag-migrate ka na, hindi ka na mag-seminar. Kukuha ka na lang ng sticker. Meron ka ng certificate. So, bali, hindi ka na magbabayad. Pupunta ka na lang doon for sticker. Kasi may certificate ka na. So, yun lang guys, yung may share ko sa inyo, yung naging experience ko nung gumawa ko ng CFO sticker. So, ayun lang guys. I hope nakatulong tong video na to. At
Don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you and bye-bye. Sana yung mga pinagsasabi ko dito is nakatulong.